Hello, hello! Hello everybody! Welcome back to my channel. Kamusta po kayo? Welcome back to Jai and Jerry. Kumusta po ang tanan? Kamusta po kayong lahat? I hope everyone is doing fine and well. So for today's video po, isi-share ko sa inyo yung experience ko when I did my medical exam at St. Luke's Medical Extension Clinic for my K1 visa. So, ito na po, finally, gagawa na natin ng video. Kasi po, maraming nagtatanong sa akin, especially on my TikTok account and my Facebook account po, asking me if ano daw po yung gagawin sa medical, ano daw po yung mga processes, ano daw po yung preparations na ginawa ko for my medical exam, ganito, ganyan. So, ito, gawan na natin ng video para naman po, may idea po kayo. Just a disclaimer, by the way, I am not affiliated with any government agencies nor working as an immigration attorney. I am not a professional nor a legal expert. I am only sharing based from my own experiences lang po. So, I'm sharing this para naman po makatulong sa ibang Filipina or Filipino na nagpa-process po ng K1 fiancé visa nila para naman po magka-idea sila. By the way, if you haven't subscribed to my channel yet, please subscribe, please like, click the like button, paki-share na rin po ng videos natin para naman po makatulong po sa iba. And if you are processing K1 visa, I have videos and I'm making more videos about K1 visa processes po from my experiences lang din po. Make sure that you subscribe para naman po ma-update kayo and please click the bell button as well para ma-notify kayo on my next videos. Especially sa mga nag-apply po ng K1 fiancé visa and they are processing their K1 fiancé visa. So without further ado, let's start it. Let's start. Let's start daw. So, I did my medical February 1 and February 2 po. Hindi po allowed yung walk-in. Dapat po mag-book kayo online first bago po kayo pag-medical. So, nag-book po ako online. I have a video. This is my video. Please check my video on how to book for medical exam. If you're still waiting for your visa to get approved or mag-case ready, please visit this video on how to book for medical exam. It's a step-by-step process na po. Nag-book ako online sa this is their website, slec.gov.ph. That's the official website po ng St. Luke's Medical Extension Clinic dyan po sa May Ermita. And they are the only hospital or clinic accredited for the US Embassy to do your medical exam for your K1 visa. And I do have videos as well on how to book for K1 visa interview sa embassy. Ayan din po. And I also have a video on how to fill out DS-160. Please visit my profile, my channel, and please like and subscribe. Since I am from the province po, Cagayan de Oro originally, I have to book plane ticket para po makapunta ng Manila and I have to book for a hotel to stay in kasi medical exam usually takes about 2 days to finish. May iba po na isang araw lang tapos na sila. Nag-book ako sa my City Gardens Suite. Malapit lang po siya. It's walking distance lang sa St. Luke's. Nasa likod lang ng St. Luke's actually. So nag-book po ako na superior double room for 2 nights. Yung inclusion niya is free breakfast. I paid about 6,440 pesos. Husband po ang nagbayad ng hotel ko that time. He paid it online. And meron din po silang 1,000 pesos na deposit fee. Hindi ko alam recently if meron pa ba. But just to be sure, mag-secure na lang din po kayo. Kasi usually lahat po, or hindi naman lahat, but some of the hotels, nagre-require sila ng deposit fee. Babalik din naman po nila pag check out po ninyo. Make sure that the paper that they give you, keep that kasi yan po yung ibibigay ninyo, ibabalik ninyo sa kanila para po makuha ninyo yung money ninyo. So, yung schedule po na nakuha ko or nabook ko because you can choose the time and date. If available, makikita nyo po doon kung ano yung available. So, nung time ko, ang pinili kong schedule is February 1 and 2. Ang interview ko po is March 2. Bigay ako ng 1 month allowance. My scheduled time po is 10 a.m. yung pinili ko.
So by 9:30 dapat po kasi at least 30 minutes nandun na kayo sa location. Nakalagay po yan sa email na ibibigay ni St. Luke's sa inyo. Pati po yung mga requirements. So my schedule is 10 a.m. Nagpunta po ako doon at 9:30. Nilakad ko lang po siya. It's actually less than 5 minutes walk lang siya. Malapit na malapit lang po siya. And then, pagdating ko doon, may nakapila pang mga 9 a.m. or 9:30 yata yun sila. So, doon po ako sa dulo kung saan po pumipila na yung mga 10 a.m. schedule. And first step po is doon sa pagpipila ninyo, secure black pen with you. So sa first step po is sa security guard bago kayo makapasok sa clinic. I-check po ng security guard yung mga documents ninyo kung saan po yan po ni St. Luke sa email po ninyo. Nandun po nakalagay lahat ng requirements na kailangan ninyong i-comply and nakalagay po dun sa email yung sa akin is in order. And make sure that the documents especially yung mga photocopies, nasa short bond paper po siya. The requirements are this one po. Ito po yung requirements nila. Ito po yung sinend ni St. Luke's sa email ko. Ito po yung mga dadalhin po ninyo. Nakalagay, naka-indicate na po niyan. And by the way, bayad po pala ako through Security Bank. Meron din po sa email, matatanggap ninyo kung paano po magbayad sa Security Bank. Ito po yung instructions on how to pay for Security Bank, and ito din po yung dadalhin ninyo sa Security Bank kung magbabayad na po kayo ng medical exam ninyo. I paid 18,540 pesos po. Yun po yung binayaran ko. So those are the requirements for medical exam. So what are the preparations, or ano po yung mga preparations na ginawa ko? During that time, umiwas or hindi po ako umiinom ng mga alcoholic drink, yung mga nakakalasing na mga inumin for 1 month po. Ang last kong tagay, ang last ko pong inom niyan ng mga alcoholic drinks was January 1. And my medical exam is February 1 and 2. So, nung after po ng New Year, celebration ng New Year, hindi na po ako uminom ng alak. I made sure that I have at least 8 hours sleep po at night, and if I can take a nap during daytime, I do my best to take a nap as well. Nagre-rest po ako para naman po maging healthy, para naman po okay yung result ko sa medical exam. And then, kumakain po ako ng fruits. Every day, bumibili po ako ng fruits kasi fruits is like natural source of vitamin C, hindi ba? So, ang kinakain ko usually is mangoes, apple, grapes, banana. Yun po usually yung mga binibili kong mga fruits. Watermelon, avocado, if available. Kumain po kayo niyan. That's a big source or natural source ng vitamin C. And aside sa fruits po, umiinom din po ako ng vitamin C. Yung iniinom ko lang po is Enervon-C or stress tabs. Yan po. And isa din po sa wag niyo pong isipin yung mga, wag niyo pong isipin yung, anong tawag nun? Sputum. Wag niyo pong isipin yung sputum. Mag-relax lang po kayo. Wag niyo po. Number 1 is to not stress yourself out. Yan po. Magpaka-healthy kayo. Relax your mind and body. And yes, have enough sleep. Yes, I do drink milk, pero dati pa din naman talaga umiinom na po ako ng milk. Ang iniinom ko po is yung Bear brand na sterilized, yung nasa white box, yun po yung iniinom ko. Pero dati-dati pa naman umiinom na ako niyan. But then yes, that's also siguro one of my preparations. So ayun lang po yung mga preparations ko, and I try my best not to stress myself. Ayun. So what's funny is, nung dumating ako sa Manila, biglang sinipon po ako. Ayun na. 1 whole month na preparation, okay ako. Pero nung dumating na ako sa Manila, nagkasipon na ako. Ayun, ewan ba. But so far, na-approve naman po ako. Or normal yung result ko, lahat-lahat.
So anyway, after po ma-check po ng security guard dyan sa entrance po yung mga documents na meron kayo, papupuntahin kayo sa next step. Hindi naman po kayo mawawala kasi sasabihan po kayo ng security guard. The best thing or the good thing about there is hindi kayo mawawala kasi mababait po yung mga tao, mababait po lahat ng personnel sa St. Luke's. They're very approachable. Doon din po sa email, mag-book kayo ng medical exam ninyo. Magsisend din po si St. Luke's ng workflow ng processes po kung ano yung mga gagawin ninyo. So, meron kayo, magkaka-idea na kayo kung saan at saang floor kasi isa din po yan sa dadalhin ninyo. So, doon sa workflow, makikita nyo kung ano yung mga gagawin ninyo. Punta po ako sa Windows 1 and 2 which is doon po nila hinanap yung kinuha yung NVC ko with the Manila case number at saka yung interview ko po sa embassy. Make sure po pala your passport is valid at least 6 months. If pa-expire na po yung passport ninyo, mag-renew na lang po kayo ng passport kasi required din yan ni embassy. Kailangan po at least 6 months yung validity ng passport po ninyo. And by the way, if you don't have a schedule po for your interview, si St. Luke's po, ipipirmahin po kayo ng waiver na mag-advance medical kayo kasi medical is only valid for 6 months. And if mag-sputum po kayo, 3 months lang po ang validity ng medical. Pag mag-sputum kayo, if you are positive or possible yata yung tawag nila, possible suspect or something ganyan, hindi ako 100% sure kung ano yung tawag nila, but if mas-sputum kayo, bibigyan kayo ng 3 days schedule, pababalikin kayo for your saliva collection po yata. And after your saliva collection, bibigyan kayo ng schedule or sasabihan kayo na parang contact kayo ni St. Luke's after 8 weeks po yata. So, after Windows 1 and 2 po is the picture taking. After po ng picture taking, papupuntahin na po kayo doon sa ground floor kung saan po yung pre-screening. Tatanungin lang po kayo ng mga details, mga important details about you and your fiancé, like name, address, and phone number ni fiancé at sa inyo po. And then, fingerprint scanning, yun po ang gagawin ninyo. After po ng pre-screening, papupuntahin po kayo sa 4th floor, which is the laboratory. And dun po sa laboratory, ang ginawa ko lang po is yung blood sample. Ang kinuha lang po nila sa akin is yung blood sample ko or blood test. And bumaba po ako sa 3rd floor. Nagpunta po ako sa radiology. Ito na ngayon yung kinakatakutan ng lahat. Ito na nga yung radiology. So doon po sa X-ray, lima yung tinatawag nila. And maghihintay kayo dun sa parang waiting area, pasusuotin na kayo ng lab gown at isa-isa naman po kayong papasok dun sa kung saan na po yung gagawin yung x-ray. So during my time, sinisipon nga ako that time. So huminga na ako, na x-ray na, eto na ngayon. Tinanong ako nung nag-i-x-ray kung kaya ko ba daw huminga pa ng mas malalim pa nun. Sabi ko, kaya naman po. And then sabi niya, if kaya ko bang i-hold my breath for like a few seconds. Ako, okay po, kaya. So, inulit namin yung x-ray. Nag-x-ray ulit ako. 1, 2, 3, ayan na. Inhale, deep inhale, tsaka pause, and then okay na. So, after that, nagpunta na ako sa US counter sa 5th floor kung saan po kinuha yung mga vital signs ko like yung blood pressure, height and weight, mga ganun po, and then the eye test as well. So after eye test, pinabalik po ako ng 1 p.m. So umuwi ako sa hotel, nag-lunch ako, and